Naka-experience na ba kayo na bigla na lang tumigil ang Epson L3210 o L3110 nyo tapos nag-uumpisang kumurap ang mga ilaw? Nakaka-stress, di ba? Hello sa lahat. Sa video na ito, tatalakayin natin ang isa sa pinaka-common na problema sa mga modelong ito, ang general error at scanner error. So, paano ba natin malalaman kung ito ang problema mo? Simple lang. Kapag ang power button mo ay kumukurap ng green at sabay naman na kumukurap ng orange ang ink at paper lights mo, boom, yan na yun. Pero teka, paano natin malalaman kung sa scanner ba ang sira o sa pinakaloob ng printer? So, alamin natin. Bago tayo magbaklas, kailangan muna natin i-diagnose ang printer. Ang pinakamadaling paraan para malaman kung scanner error o general error ito ay ang mag-print ng test page mula sa computer mo. Kung nag-print ang printer mo at lumabas ang papel, pero nagbi-blink pa rin ang mga ilaw, good news, scanner error lang yan. Kadalasan, madali itong ayusin. Pero kung pagkautos mo sa computer ay ikaw talaga ayaw talaga nitong gumalaw o mag-print, general error ang tawag dyan. Ibig sabihin, may problema sa mismong mekanismo sa loob. Ngayon, unahin nating ayusin ang scanner error. Bago ang lahat, safety first. Patayin ang printer at tanggalin ang power at USB cord. Kumuha ng screwdriver at tanggalin ang dalawang tornilyo dito sa ilalim ng scanner unit, isa sa kaliwa at isa sa bandang kanan. Kapag natanggal na, dahan-dahang iangat ang buong scanner unit. Huwag niyong biglaing hatakin pataas dahil may mga kable pa itong nakakabit. Hanapin niyo ang puting flat flex cable na ito. Dito madalas nagkakaproblema. Minsan lumuluwag lang ito, naiipit o hindi maayos ang pagkakabit. Dahan-dahan itong hugutin, silipin nyo yung mga metal pins sa dulo. Kung may tabingi, may dumi, kung okay naman, ibalik nyo lang ito at siguraduhin na nakapasok ng mahigpit at tuwid. Ibalik ang scanner sa pwesto, ikabit ang tornilyo, i-on ang printer. Kung tumigil na ang pagbiblink ng sabay, congratulations, naayos mo ang scanner mo. So, paano naman kung general error ang na-diagnose mo kanina? O kaya naman ay ginawa mo na yung scanner fix pero nagbiblink pa rin? Dito na tayo kailangang maging observant sa loob ng printer. Kapag general error, heto ang mga madalas na dahilan na dapat nyong i-check. Una, baka madumi ang inyong encoder strip o yung timing sensor. Punasan nyo ito ng dahan-dahan gamit ang malambot na tissue. I-check nyo rin yung PF timing sensor at yung pabilog na encoder disc sa gilid. Baka may dumi o alikabok na nakaharang. Silipin nyo yung mga gears. May naipit ba na kapirasong papel? May balibang ngipin sa mga gear na pupigil sa pag-ikot nito? At pang-apat, kung umuugong lang at hindi gumagalaw, baka CR motor o PF motor na ang pumapalya. At ang pinaka worst case scenario, kung chinecheck mo na ang lahat ng sensors, cables at gears at malinis naman sila pero error pa rin, baka nagmamalfunction na ang logic board ng printer nyo. Kapag ganito, kailangan na itong dalhin sa repair center. Kadalasan, lalo na sa scanner error, loose cable lang talaga ang kalaban natin dyan. Basta dahan-dahan lang sa pagbaklas ng inyong Epson L3210 o L3110 para walang ibang madamay na parts. So, sana nakatulong ang video na ito para matroubleshoot nyo ang blinking lights ng inyong printer at makatipid kayo sa repair cost. Kapag nag-work ito para sa inyo, please hit that like button at mag-subscribe na rin kayo sa PostJuby channel natin para sa mas marami pang tech guides at DIY repair guides. So, may tanong ba kayo? Comment nyo lang sa ibaba at susubukan nating sagutin yan.
Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.